automatic shift knob ng Honda Civic VTI sira na tong pindutan subukan natin ayusin kalasin muna natin tong cambio may dalawang tornilyo lang siya kabilaan ni sa kaliwa isa sa kanan kalasin natin tapos tanggalin natin yung laman ingat lang kasi meron tong spring sa loob So, baka tumalsik. Yan. Ito yung barag-barag ko na napindutan. Para siyang plastic na malagkit parang kandila. Pag pinipindot mo siya pag nag-shift, tumidiin tong nasa gitna. Yun yung nagre-release para makalipat ka ng gear. Tanggalin na rin natin tong puting to. Linisan natin, pagpagid natin lahat ng pulbos para pag ibabalik na natin. Game! Itong nasa kanan yung orig na nasira, tapos itong nasa kaliwa yung ipapalit natin. Kaso ang problema, magkaiba siya. Wala akong mahanap na nagbebenta ng pindutan lang. Karamihan ang mabibili yung isang buong assembly ng cambio. Eh hanggat maaari, gusto ko pa rin sana i-preserve yung handle nung sakin kasi buo pa naman siya. Tsaka ilang taon ko nang hinahawakan yan, may value na rin sa akin yung sa kamay ko na siya nagluma. Kaya nung nakita ko tong pang accord, mura lang eh. Tapos kung ikukumpara mo siya sa pang civic, punti lang naman yung pinagkaiba niya. Halos pareho nga eh. Actually, pasok siya. Yung dulo lang talaga hindi papasok kasi mas malaki yung pindutan niya. Kaya bago ako bumili ng isang buong assembly, Subukan muna natin itong pindutan lang ng Accord. Ah, magawan natin ang paraan. Unang kailangan gawin, matanggal natin itong pinakapindutan niya. Itong parang stainless na part. Plastic lang siya, hindi siya stainless. Kaya medyo iingat lang. Itong sa Accord, ang kailangan natin kunin itong itim. Yan yung pinakapindutan niya yung etong plastic na chrome. Okay lang masugat-sugat yan kasi hindi natin gagamitin yan. Unti-unti lang, dahan-dahan. Pero ako dito, gagamitin yung special powers. So, mabilis yan na natin. Yan, para hindi masyado matagal yung video. Kung sa, yan, to medyo nagkapersahan ng onte pero sinigurado ko naman na na-preserve tong itim na part hindi masyadong sira nagkaluray-luray lang tong talukap niya lipat tayo dito dito baliktad yung yung part na yan kahit magkaluray-luray na yan yung takip yung kailangan natin ma-preserve kaya para hindi masyado ma-damage naisip kong gamitan ng tornilyo parang pag magbubukas lang ng wine ganon yung paggamit ka ng corkscrew fast forward na rin natin medyo matagal to basta tiyaga lang pagbaon, hila ng plies kung ano yung sasama okay lang wag natin biglain kasi ang importante hanggat napabawasan tapos pag halos tanggal na lahat o na lang natitira pwede nang gumamit ng long nose. Ayan. Hanggang finally, eto. Huling piraso. At hop, ya. Iyon. Sarap sa pakiramdam. Linisan natin mabuti tapos kailangan siguradong masimot natin yung laman niya. Kasi sasalpak natin to dito next natin kailangan gawin, tabasan tong itim na to para kumasya kasi nga ayan, magkaiba yung size niya. Kung yung sa orig na parang plastic na kandila, yung kulay blue kanina, eto, mas matigas na plastic. Ayan o. Oh. Mahirap siya hiwain. Naisipan kong gamitan ng cutter. Ewan ko kung may mas magandang gamitin na pantabas dito pero chinaga ko na lang gamitan nito. O ingat na lang para syempre di kayo masugat. Lalay na lang. Tagal na ito, kaya skip na natin. Ito na siya. Hinabol lang natin yung diameter nung pinakagitna niya. Tapos niliha ko na rin onte para kuminis. Tapos, meron to. Yung nausli na yon siguraduhin yung hindi yun mahiwa kasi kailangan yung tumapat dito. Yan, para hindi siya pumihit pag nakapasok yan dyan. Tanggalin ulit natin. Tapos, subukan na natin ipasok tong pinakapindutan niya. Meron tong dalawang slot. Yun Oh. Sa doon, tsaka sa dito. Swerte naman at yung pang akorde, eh, meron din. Kaya itatapat na lang natin. Kailangan mag-lock siya dun sa parang ano na yun. Para mag-fit siya ng maayos. Kailangan masikip siya. Huwag pangit din masyado maluwag. Para masigurado natin na kapit na kapit to. Try na natin ilagay. Pasok natin tong spring. Subukan na natin yung salpak to. Ayan, kailangan may space siya para may free play. Dapat hindi mahirapan yung spring na itulak siya pabalik. Mukhang kailangan natin magputol kasi hindi siya bumabaw ng sagad. Kailangan lang naman may matukuran tong spring na to. Kaya kahit putulan natin ng onti siguro. Tignan natin. Ayan, ganito lang pala dapat siya kaigsi. Halos sagad na dito sa butas kung saan pumapasok yung tulo ng kambyo. Okay lang putol din ako nung una hanggang dito ko lang muna pinutulan. Tinira ko tong lagayan ng spring. Kaso ko lang pa rin may onting sabit pa rin. Hindi pa rin niya fully nare-release. Kaya pinutulan ko pa ulit hanggang dito. Ang pinaka marker kung saan dapat putulan dito. Yan. Pag sinalpak natin dun sa cambio, Ayan, dapat lumalapat siya hanggang dito. Kapit na natin. Eto, nilinis ko na rin. Tinanggal na yung mga pulbos-pulbos. Nagay na natin tong spring sa loob. Tapos tong pindutan. Kailangan pala idin yung pindutan pag isasalpak to dito. Balik na natin yung tornilyo. Kailangan nakatapat yung mga butas para di mahirapan. Ayan. Testing. Hoy. Uh, benga. Ayos. Madali na siyang ilipat ng gear. Ramdam mo na lumulusot talaga. Naka-release talaga. Parang ganun na ulit siya sa dati. Yun. Buti yung mubra. Kung plano niya rin pagtripan yung cambio niyo, sana kahit paano may naitulong din to.